Ang moon, wala namang moon dito. Ito damon. Natawag gilis na. Dahan tumagamit di ka nga rubber shoes. Natawag gilis. Ada rubber shoes ko di balay, di mga binulod. Nagalis kami di bataw. Loko ni April mat. Siyempre, ako pagkakatawan kasi magbagay nga susudo na nga yung road. Si kamo lang masusyudot. Yeah. Kasi ano kami ka, ipili yung kami natatudo. Okay. Kasi matato damon eh. Ito damon. Pag nakalang ti bantay, mga magbantay. Nag-birthday celebrant nga to damon. Apo. Rocky Mountain. Ano yung tadi mo? Baik naman kayo mata. Ay na si Mon. Oh mat. Oh mat. Ay, da jeti mo pagtugtugawan daw dayon. Ito tayo na yung mga taypay. Ito yun. Ito eh. Dito yun eh.